Good morning Philippines, good morning Dabrikats Nang babalik na naman po si AR Reaction Vlog Para sa isa na update patungkol sa mga latest Ganapit ng TVG and the Dabrikats Inside and outside the show Eto na, simulan na po natin First topic natin for today is Eto yung isa sa mga ipapakita natin Mga picture po ni Paolo Balesteros Ito po yung pinaka latest na Nirecognize siya bilang isa Sa mga true drug legend in the Philippines and na-featured po siya sa isang magazine. So grabe guys, ang ganda ni Paolo La Ala Frozen dito po mismo sa isa sa mga latest picture update po sa kanya and a true Filipino legend na talagang sikat na sikat mismo. Dito po, isa po siya sa pinaka isa sa mga sikat sa global bilang isa sa mga drug green legend in the Philippines and sa lahat po ng bansa na meron pong representante dito po sa Drug Race Global. Congratulations, Miss Mama Pao and congratulations, Paolo Balesteros. Mamaya makikita natin isa sa mga special guest ng Itbulaga because mamaya si Andrea Brillantes ang maglalaro sa therapy. So siya po yung isa sa mga inimbitahan ng TVJ at ang Itbulaga para po magpasaya at maglaro sa isa sa pinaka tinututukan laro sa Itbulaga which is ang therapy at makikisaya po ang isa sa controversial actress na si Andrea Brillantes. And for sure, marami pa tayong abangan hindi lang po sa kanya. And then the same time guys, ito lang po isa sa mga napapansin ng tao kasi marami pong nagre-reklamo. At meron din isa, speaking of reklamo, ito guys, mapakita so natin dyan sa gilid. May nagre-reklamo kasi about po doon sa opening productions ng TVJ. Kasi araw-araw daw po parang kantahan, parang kantahan lang po yung ginagawa mismo nila. Ito guys, so, yan po isa sa mga nagre-reklamo mismo sa EV. Parang lagi na lang daw ine-expose ang singing queens it's up it bulaga talaga. Yung ginagawa po nilang uh, request ng song sa EB para po pampasigla po yun, di ba? Umpisa ng Itbulaga, pampasigla sa mga audience, pampasigla sa mga hosts. Kasi una sa that, guys, kung hindi nila gagawin po yun, for sure sa, yung mga nasa audience sa studio, eh, talagang sabi natin tahimik lang talaga sila. Pero mas eto guys isa sa mga paraan ng TVJ at ng Itbulaga para po mas umingay po yung show, mas umingay po yung yung nasa studio dahil pampagising nga yung mga ganitong kantahan. And then, the same time, guys, yung mga bashers po na eh, yun, wala namang ibang gagawin po yun. Kundi talagang magmuna ng mamuna mismo dito po sa isa sa mga ginagawa po ng CVJ. Noong nakaraan, di ba, birthday ni Tito Sen? So, nagsama-sama po yung mga friends and especially, guys, Miss Maricel Soriano na nag-birthday po outside the Itbulaga itong si Tito Sen kasama po ng friends and families. Ito, makikita natin dyan. birthday po siya sa isang restaurant sa Solaire. Ayan. So, kasama po niya yung ilan po sa mga friends and families po ni Tito Sen. So, ayan yung nakikita niya mga literato. Sineshare po natin ang videos. Yan po yung nangyari po mismo sa Solaire Resort and Casino. So, good news naman po tayo. Hashtag Telepinoy and Hashtag KI News. After months of leaving the air, some of the programs of the new that thanks CNN Philippines are going back under its name, watch Plus Philippines. In statement released last August 23, Newswatch Plus Philippines confirmed that nine major corporations, the parent company of CNN, Philippines, gave the rights of archives. To the said company, Newswatch Plus Philippines also confirmed that some of their programs will air various platforms, including Aliyu Channel 23 and RVTV on free to air television. The said news media organization has also utilized the social media accounts of the Funk news channel. Newswatch Plus hopes that the viewing public will once again welcome them into their homes. So, young yeah, guys. Uh, na ibahagi na natin ito noong nakaraan pero yan po yung isa sa mga patunay na magsasani po sa po ang Alone Channel 23 and RPTV TV para po sa bagong free TV airing television experience ng mga Dover and also guys ng mga manonood. Congratulations sa lumalaking Pamilya po ng TV5. Especially, guys, yung isa sa mga good news para po kay Tito Sens. According to the presidential sister, Senator Ivy Marcos, the Marcos-led slate has complete line-up of the senatorial vets for next year polls. These are kabilang po bisbo si Tito Sens. Grabe, guys. Siguradong-sigurado na yung isa sa mga sinasabi po na na admin's vets and especially, guys, na talagang nasa puso po ng ating presidente ay kasama po si Tito Sen sa isa sa mga magiging may mataas sa posisyon pag, pag nanalo po ito sa senatorial election. Isa sa mga babanggitin po natin dito, ang hirit ng mga TAFE defender, paulit-ulit po tayo, syempre paulit-ulit din namin nasasagutin po ito mga pinapakalat nilang fake news sa TVJ. Sabi nga dito, Hirit nila, wala na daw hype pang iconic program kaya nag-iingay nag na naman ang legendary trio. Tatakbo daw ang tito para makapagpa-relevant at magpaawa utang na loob daw sa dating producer ang pagkapanalo niya tuwing eleksyon. So banat naman po mismo ng mga TVG Defenders sa mga pinapakalat na mga maling informasyon ng tape defender, di kailangan ng program ng hype up na dekada silang number one, dinadaya nyo lang. Pagmamahal lang ng mga viewers, sapat na. Top 3 sa survey ang tito namin at Sherwin sure kayo, no need magpaawa. Di kagaya nyo, paawa effect since 2023. Ayan. Di ba? Totoo naman po yun, di na kailangan magpaawa po ni Tito Sen or di naman kaya ng double Cuts at Ipulaga. Kasi alam natin guys na malakas ang laban ni Tito Sen pagdating po sa senatorial election. So sa survey nga lang, pumapang apat, pumapang lima, di ba? Ah, kaya masabi natin guys, pati din sa list po ng uh, president's list para po sa kanyang senatorial Slate e eh, kabilang po si Tito Sen. So yun po talaga doon palang malalaman na po natin na malakas talaga ang laban ni Tito Sen. Dating senate president po yan, huwag niyong minaman niya ang Tito Sen. Dahil isa po siya sa talagang kilalang kilala and gustong pabalikin mismo dito po sa pagiging isang senador. So marami na din nagawa po si tito Sen na mga batas kaya masabi natin isa din po siya sa nagkakatiwalaan pa rin po until now ng mga double at ng netizen sa buong Pilipinas dating double cuts sa si Pia Guanyo, ito, ishinner po mismo ang isa sa mga picture po niya sa Itbulaga. So ito po ay for almost 16 years na sinuportahan po siya ng kanyang mga fans and madamdamin po yung isa sa mga mensahe po niya para po sa lahat po nung sumusuporta sa kanya since day one dito po sa Broadway Centrum as it Bulaga Dabrakat Souls. Sabi niya dito, Today marks as remarkable milestone on our journey and we're thrilled to celebrate it was you, Pia Guanyo Mago of the 16 years. You've touched countless lives with your Talent, dedication, and passion. Your impact has been profound, and your work continues to inspire and have us all. So we will never tire of loving and supporting you in everything. We are always here because when we need you, you are always there for us, ready to listen. You are different from everyone else, and there is no one like you because you always bring us closer to God. We love you so much. Thank you. is not enough because you have such a huge impact on all lives. All, on all of our lives. Happy 16 years and counting. Love, Vianatics. So, yan po isa sa mga mensahe po ng Pianatics kay Pia Guano. And since day one sa Broadway Centrum, sinundan po siya ng kanyang mga fans. And binahagi din po ang lang po mga litrato na pinuspings po ni yung Pia Guano ng Proud na Proud. Yung ilan po sa mga picture na kasama po siya dito po sa It Bulaga, the Furcats. And especially guys, sinuportahan siya ng mga fans since nung nasa It Bulaga pa siya hanggang ngayon na nasa si... na hanggang na nasa net 25 na siya ngayon pero masabi lang natin guys, happy, happy talaga ang 16 years ng Pia dahil alam natin na sobrang bait po. Mabait talaga si Ma'am Pia Since nung magbibisita po kami sa Broadway, siya po yung isa sa mga talagang gustong gusto ng mga mga bumibisita po sa Itbulaga kasi talagang super genuine po ng pag-uugali po niya alam niyo yung sobrang bait na makikita po talaga na hindi siya yung typically na artist na hindi namamansin or di naman kaya. Pag tinawag po talaga, siya papansin kanya, lalapit ang kanya. So, ganyan po ang isang PN1 -yo never siyang uh, parang nagmataas kay na old doon makikita natin na may meron na siyang sariling pangalan sa industriya. Pero ang mahalaga po dito, yung mga dabber cats ay talagang legit dabber cats pa rin supporters po ni Ma'am Pia Guanyo. So sa iba pang update, manatili po tayo nakatutok po sa mga daily updates sa AR Reaction Vlog at hanggang dito na lamang po isang update natin ngayong umaga na to and thank you guys sa panonood and see you for my next update video. Bye, -bye guys!